Ito Sir Well, Pro Max PM70. Naka 1x12 din siya para sa gusto ng mga pang-ahunay. Tapos hydraulic brakes na rin siya, si Pro Max PM70. Isa sa budget natin na naka 1x12. Kasi ang SRP nito, 15,500. Pero pag napanood nyo kay Sir Well, ibibigay natin ng 13,000. Wow, magkano na ma'am? 13. 13,000 na lang. Wow, 1x12 speed na yan. Ha? Lupit naman. Tapos dito tayo Sir Well, meron tayo dito sa 27.5 naman tayo. Yan, 27.5 tayo mga kachilak. Yes, sa 27.5 natin, meron tayo ditong antelope. Antelope, Si mga kachilak. antelope na two-tone color din siya. Two-tone, yung ano natin, size 29, tricolor for side. Tapos ito si size 27.5, dual color siya. Naka-internal cabling pa. Yes, naka 1x9 speed siya. Tapos internal cabling na rin siya, naka-hydraulic brake pa siya. Naka-hydraulic brake siya for only 7,000. Oh, 7,000 lang to? Yes, naka-hydro pa yan. Tapos naka 1x9 speed yan ha. Sensa yung ginamit sa kanya. Sensa. Tapos ito naman Sir Well, si Pro Max PM17. PM17. Yes, ito si PM17 ibibigay lang natin for only 6,000. 6,000? From 7,500 na SRP, ibibigay natin ng 6,000. Mura naman talaga. 1x8 speed na siya na alloy. Alloy to ha, alloy. 27.5. Naka-alloy ka na, 6,000 Yes. lang. Ganyan kababa sa Aiko'S Bikeshop Sir Well. Tapos, ito naman, sa Ragusa Alistair, kagaya nun, same price lang tayo lagi, pag 27.29. Tapos, ito naman, si PM70 rin. Ayan, parehas lang din nun. Ibang kulay lang. Ayan. Ito naman, si spoiler. Si Ragusa spoiler natin, yan. Naka 1x12 speed din yan. Napakaganda ng kulay niyan, Sir Well. Oo nga, purple. Oo. Favorite color mo ba yan, ma'am? Yes. Kaya marami pala may favorite dyan. Kaya pala. Lalaki. Kaya pala. Ayan. Sobrang sulit ka dyan kasi naka 1x12 speed na siya. Tapos, L2 yung ginamit sa kanya. Hydraulic brakes na rin siya. Yung tire niya, Ragusa Cameron Race. Ayan. Tapos, ibibigay ang SRP nito, Sir Well, 14,000. 13 to 14, gano'n. Kasi nga may iba size 27, 29 na price sa mga SRP. Pero sa akin, ibibigay ko lang to for only 10,800. Wow, 10,800 na to mga kachilak. Yes, i-sure nyo na napanood nyo kay Sir Well at nakasubscribe kayo sa kanya. Banggitin nyo lang na napanood nyo kay Sir Well kung magkano ko sinabi, ganun yung price Yun na ha, tandaan nyo mga kachilak ha. 10.8 lang, nakaragusa, spoiler ka na 1x12 speed pang ahonan, hydraulic brakes na siya. Marami pang kulay. Wow, panalo. Yes. Tapos, eto naman si Shadow Adelbert. Ayan, kagaya kanina, iba lang kulay. Yun. Tapos, eto naman si Shadow Zidane Pro. Katulad ng kanina. 1x12 speed. Meron kasi tayong 27.5, may 29. Ito naman si Eternal natin. Si Eternal naman natin, naka 1x9 speed. Mechanical brake siya, pero alloy. Gold na yung stanchion ng, ano niya, ng fork niya. Tapos naka 1x9 speed. Ang ganda ng kulay. Eternal P19 ang model nito. For only, ibibigay ko yan ng 6,800 from 8,000 na SRP. Ayun. Tapos, ito naman, kachilak, si Avia 27.5 na. Hydraulic na ba ito? Hydraulic lockout yata mo? Hydraulic siya, oo. Naka-hydraulic na siya na 27.5. Yung Avia natin na 27.5 hydraulic. Wait, i-double check natin sa sobrang dami ng space natin. Sigurado tayo. Brand natin, hindi. I-flex mo lang. Sige yung Abiyan, mga kachilak. Iba-ibang klase talaga dito. Pansin ko lang mga kachilak, ang dami na pala lumabas na no? Mga colorful. Dual color, tricolor. Meron bang quadruple color? Ginagawa mo! Wala pa. Papauso tayo ng quadruple color. Grabe mga kulay ito. Si Avia pala to, Sir Well. Si Avia tricolor. Tricolor pala to, si Avia Tricolor na naka 1x9. Si Tricolor before, 8,500 ang bigay sa SRP. Pero dito sa Aiko'S Bikeshop, pag Tricolor na Avia 1x9 yung pinili nyo, 7,000 ko lang ibibigay. 7,000. Diba? Napakamura. Naka-cover, hindi kasi makita. Ito naman si Avia na 3x8 speed. 3x8 speed? Yes, Avia 3x8 speed.
Eto, budget bikes rin to, 27.5, alloy mountain bike na naka 3x8 speed for only 5,800. Wow, 5,800 na mga kachilax. So, Yes. napakaganda naman. Ito naman, Sir Well, si Eternal Flash. Si Eternal Eternal Flash, naka 1x9 speed din siya. Two-tone color, combination niya ng yellow and blue. Marami rin available pang kulay nito. Naka 1x9 speed, mechanical brakes, alloy mountain bike. For only 6,800 pag napanood nyo kay Kachila. Wow. 6,800 Grabe lang. mga ano to, discount Si dito. Eternal P19 naman, Sir Well, napakaganda rin yan. Ang ganda ng kulay. Si Eternal P19, bigay lang rin natin for only 6,800. 6,800. 1x9 speed na rin siya. Ang ganda ng forma niya. Oo. 27.5. Ganda oh. Tapos, eto naman, Sir Well, si Antelope size 27.5 na hydraulic. Hydraulic. Ayan yung mga ibang kulay niya. O, diba? So, pares lang yan, ma'am, no? Sa hydraulic, wait, magkano mabigay natin yung kay hydraulic? 27.5. Yes, 7,000 lang siya. Naka-hydraulic. 7,000 lang. Oo, naka-hydraulic na siya, 7,000. Yun. Tapos, ito naman, Sir Well, si Bike 27.5 na 3x8 speed for only 5,700. 5,700. Yes, Asbike. alloy na siya na 27.5 Wow. kapal ng gulong niyan. Oo nga, no? Parang kapal nga ng gulong na to. Yan. Diba budget na budget, Sir Oo. Well? Kaya nga. Tapos, ito si Skyland na Ganda ng kulay. 26 ba to? Skyland. Ano bang 26, tama. Kasi 26. hindi siya naka-lockout for. Size 26 na Skyland for only 5,800 na lang. Magkano, ma'am? 5,800. 5,800. Bike na yan. Pag napanood niyo kay Kachilax, Ayun, ha. Ito naman si Shadow. Shadow Z Pro. Alam niyo yung dati natin na si Viper Fuse na pinagkakaguluhan. Oo. Kaporma yan ni Shadow Z Pro. Ayun pala Ayan. yun. Ganda naman ang For kulay nito. only 7,000. Pag napanood nyo kay Kachilax from 8,500 na ano. Ito naman Kachilax si Garuda. Garuda G350 na size 26. 27.5 pala. 27.5. Oo, si size 27.5 naman na alloy Garuda mountain bike. May free battle cage, battle, side stand, tas kapaludo. Ayan, maraming freebies yan. Oh, daming libre oh. Ibibigay lang natin sa kanila yan for only 5,500. 5,500 lang mga alloy kachilax. yan. 27.5 yan ha. 27.5 oh. Yes. Tapos, ito naman si Macy. Si Macy. Macy, bibigay lang natin sa kanila for only 3,800. Candy color siya. Wow. Budget bike yan. Tapos, ito naman, Kachilax, si Lightspeed. Si Lightspeed natin, for only 3,800 na lang rin. Ang SRP talaga niyan, 4,800. Wow. Tapos, si Antelope natin, ibibigay lang natin sa kanila to for only 3,600. Oh, 3,600 Yes, lang. alloy mountain bike. Oh, alloy lang. 3,000, I mean budget bikes, carbon steel. Carbon Size steel. 26. Ayun. 3,6 lang, diba? 3,6, Sangka pa. oo. Maraming kulay yan si Antelope. 3,600 lang. Oh. Panalo. Ayan, tapos, eto si Locksjack for only, eto 5,000 SRP ni Locksjack, ibibigay lang natin sa kanila for only 3,800. Wow, 3,800 lang. Yes, May tapos bike ito ka na. si Enda Bike. Yan, sa Enda Bike oh. Si Enda Bike natin, alloy to na size 26, ibibigay lang natin to ng 4,800. 4,800. Alloy mountain bike na size 26. Alloy mountain bike. Wow. Alloy na oh. Tapos ito naman si Bike. Yan. Si Bike naman, ibibigay lang natin, ang SRP nito is 5,000. Si Bike Brandon Steel. Brandon Pero Steel. ibibigay lang natin sa kanila yan for only 4,500. 4,500. Yes. Tapos si Avia ladies bike natin, Maxis na Yun. yung gulong Shimano na yung hub. Tapos size 26 ladies bike, bended yung frame niya. Ang ganda ng frame niya. Sir, well, tingnan mo kumikinang. Wow. Oo nga, no?
size 26 yan para sa mga ladies natin, Avia. Kasi yung pintura nito. Yes, Mickey na. maganda. Aurora pink. Aurora pink, ayan. Yes, tapos paint talaga yan, hindi siya sticker. Ayan, tapos made in Italy yan. Oh, made in Italy. Yes, kaya ito binibigay natin to. Ang SRP talaga nito, alloys, 8,000. Pero dito 8,000. ibibigay lang natin yan for only 5,800. Yan, 5,800 mga kachilaks. Yes, size 26 yan. Size 26. Na ladies bike. Kaya yung mga asawa nyo dyan na gusto nyo regaluhan at makasama sa pagpepedal. Yan. Well, Esquila. Kachilaks. Kachilaks. Yeah. Hello mga kachilags! Ayan, thank you sa support and subscribe din po tayo kay Esquila on Yun. YouTube. Ayan, maraming salamat and ingat sa mga bike rides ninyo. Salamat, ma.